Namataan po ang ilang bayan naman sa Western Pangasinan ng ilang uri po ng migratory birds para po sa taunang pagtatala ng Asian Water Bird Census na isinasagawa ng Department of Environment and Natural Resources ngayong taong 2026. Sa naging aktibidad, nakuhanan po ng kamera ang mga migratory birds katulad po ng white-throated kingfisher sa Burgos, black-winged stilt at common green shark sa bayan ng Infanta at Pacific swallow at ang Philippine duck at little egret sa bayan naman po ng Suana. Bawat taon isinasagawa ang census sa buong mundo upang bilangin ang populasyon ng mga water bird at suriin ang kalidad ng mga wetland bilang mahalagang tirahan ng mga maraming migratory birds. Natutukoy din sa pamamagitan ng Water Bird Census sa mga lugar na kinakailangang pangalagaan at panatilihin upang palakasin ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng wetlands sa anumang panig ng bansa. IFM News. IFM News. IFM News.